bigyan mo ako ng isang maayos at tahimik na araw ngayon. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw na dumating sa aking buhay ngayon. Maraming salamat dahil alam kong kasama ng bagong araw na ito ang mga bago mong blessings na ibibigay sa akin. Alam kong tuloy-tuloy ang pag-aalaga mo sa akin, Lord. Lord, dasal ko sa araw na ito ang isang maganda, tama at tahimik na araw ngayon. Bigyan niyo po ng peace ang aking isipan. Bigyan niyo po ito ng tahimik na araw. Lord, sa dami ng aking iniisip ngayon, parang wala ng espasyo ang magandang bagay sa aking mga iniisip ngayon. Patuloy niyo